Pag-relation na bilong relation. Pa-relation na ako ang pamilong. Pa-relation kayo, Europin. Pag-click guys. Pa-relation na ako ang pamilong. Pa-relation bilong. Bilong dre, relation, Click guys. Sagatos bilong. Guys. 100 bilong bari lesson na ako ang pamilong ang bari lesson. Sa kagiri guys. Sa quick guys. Ling. Bilong dre ako ang pasal ng relation salmo niyo. Bilong pula. Pagkili sa okay. Slice salmo, slice. Kada ka bis. Bilang kit, pili may bawal. Quickly. Bus. Kom na guys. Ngayon video be. Ha? Ay babi lang ako. Yo nak boleh pakai nama dia. 140. Ada yang game ni loh. Aku tak bisa ni. Hey guys. Wah, aku muda. Lagi berada di bawah di tutup. Itu tuh. Ah, tibus.